Heto na naman ako, kakailyan. Panoorin po ninyo ang paraan ng aking pagluluto sa bupis na atay, balon-balunan at puso ng manok. Naimas na ito'y asidaan, ken pampulutan. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Wala nang tawad-tawad. Basta sariwa. Wala po tayong problema sa ating bibilhin na lulutuin na bupis na atay ng manok, balon-balunan at puso. Ngayon, binabalot na ni Manang yung ating pinamili. Kita nyo naman, sariwang-sariwa, pulang-pula. Ganyan mamili ng lamang loob ng manok. Unang bahagi pa lang ito ng ating pagluluto sa bupis na balon-balunan, atay at puso ng manok. Okay, ito na, pinaghiwa-hiwalay ko yung atay, puso at balon-balunan. Hugas na po ito. Tinanggal ko yung mga nakakapit na taba o kaya yung mga kalabkab. At itong puso, papansin nyo, biniak ko. Ayan. Dahil pag hindi nyo ito biniak, may mga dugo-dugo pa ito sa loob. Okay, ngayon, ito po yung ating mga sangkap. At papakuluan muna po natin to. Meron tayong star anise, dahon ng laurel, tanglad o yung lemongrass, bawang, sibuyas, luya, paminta. Gagamit din tayo mamaya ng asin at ito, cooking wine. Okay, simulan na po natin ang pagpapakulo. Pagsama-samahin na po natin ang mga rekado na ilagay sa kumukulong tubig sa kaserola. At syempre, papalambutin muna po natin una ang balon-balunan. At alam niyo ito, pagpapakulo po natin o paghahalbos, ang purpose po natin dito ay matanggal po yung hindi kanais-nais na amoy ng karne. O matanggal lamang po yung lansa. At mas madali pong hiwain, napipintas po nga iwaan no maipaburag nga umuna. Una po nating nilagay yung pong balon-balunan sapagkat yung pong balon-balunan matigas. Susunod, yung puso ang ilalagay po natin. Okay, so papakuluan po natin matapos kumulo. Susunod siyempre ang atay ng manok. Yan. Madali lamang po maluto yung atay sapagkat napakalambot po niyan. Okay? Ngayon, siyempre pahabang kumukulo po yan, lalabas po yung impurities. Okay, papabulwakin lamang po natin yan, ha. Nasa high heat po yan. Nang sa ganun masigurado po natin na lalabas po yung mga impurities. Makita nyo data po, ha, dagita. Hindi naman kawalan sa panlasa ng ating ng ating bupis mamaya. Okay, ngayon medyo papakuluan po natin ng ilang minuto. Okay, so pwede na. Aahunin lamang po natin itong ating mga atay at balon-balunan. Papalamigin lamang po natin to. Pero depende po sa inyo kung kaya nyong hawakan yan, kung ganyang kainit na hiwa-hiwain sa maliliit na piraso. So, itatabi lamang po natin ito. Okay? At papalamigin. Ngayon, pag lumamig na, hiwain na po natin kasama ang mga rekado. Kita nyo naman, napakabilis ng paghiwa, no? Narito na ang ating mga kailangan para sa bupis na balon-balunan, atay at puso ng manok. Ito yung mga atay at balon-balunan, puso na hiniwa-hiwa natin sa maliliit. Okay? At ngayon, kailangan din po natin ng mga rekado. Sibuyas, bawang, laurel, luya, carrots, siling haba. Kailangan din natin ng bell pepper at ng sibuyas na puti. Ito, atsuete, pampakulay, paminta. Kailangan din natin ng Worcestershire sauce, cooking wine, soy sauce, oyster sauce, at ng mantika. At maya-maya magdadagdag din tayo ng asin. Tara, simulan na po natin ang pagluluto. Pinainit muna po natin ang kawali at bago inilagay ang mantika. Ngayon, una po nating ilalagay ang bawang. Yan, hanggang sa mag-golden brown. Okay? Ngayon, ang luya. Ito pong luya, magbibigay po ng aroma at ang sa ganun ay matanggal din po ang suya sa ating putahe. And then, ang sibuyas. Yan, panoorin lamang po ninyo ito, ha?
itong ating ginagawa at wag po ninyong i-skip ang video. Yan. So halo-halo lamang po natin ito. Itong ating mga rekado at paminta. Depende po sa inyo kung gaano karaming paminta ang ilalagay po ninyo. Yan. Tansya-tansya lamang po yung aking ginagawa po rito. And then halo-haloin po ulit natin at isunod po natin ilagay ang mga dahon ng laurel. Pampabango sa ating bopis. And then ang siling haba, pampaanghang at siyempre magbibigay din po ng magandang dekorasyon sa ating bopis. At siyempre pati na rin po ang carrots. Yan, halo-halo lang po natin ito ng mabuti nang sa ganun balanse po ang pagkakaluto ng ating mga rekado. Okay, pero meron po ako sariling pamamaraan ng pagkukulay sa ating bopis. Yan, kung napapansin po ninyo, gumamit po ako ng strainer, yung stainless na yan, at nilagay po natin dyan ang mga buto ng atsuete. Yan, ang mga napintas ka, no, ilak tayo tikwa, jay bukol te atsuete dita. Okay? Inyo na tayo, kapag inuna po natin yung pagpapakulay po sa ating mantika, parang maglalasang sunog po yung ating, yung ating putahe. Kaya, pagkatapos po natin igisa itong ating mga rekado, saka po ako nagkukulay. Sa ating mantika o sa ating putahe. Okay, pwede rin po yung mga buto po ng atsuete, ibabad muna po ninyo sa mainit na tubig. Saka nyo na po ilagay sa putahe kapag kailangan na po. Pampakulay lamang po 'yan at syempre magbibigay din po ng aroma. Nailagay na rin po natin ang balon-balunan. Igigisa lamang po natin ito ng kaunti. And then ito pong bell pepper, yung pong pula at green para mas maganda pong tingnan ang ating produkto maya-maya. Panghuli po yung yung atay sapagkat kung inilagay po natin kaagad yung atay, maaring madurog po sapagkat napakalambot po yung mga atay na yan. Okay? So, yan na yung ating atay. And then oyster sauce. Depende po sa karami po ng oyster sauce na gusto ninyo. Worcestershire sauce. Yan, budburan lamang po natin yan, soy sauce at cooking wine. Okay lamang po kahit walang cooking wine. At syempre, asin. Ngayon, halo-haluin uli po natin ang ating mga sangkap. Para nang sa ganun maging balanse po ang pagkakaluto at syempre ng kulay. Gumaganda na po yung kulay. Mas lalong tumingkad ang ating bopis. Ito pong atay at balon-balunan po ng manok ay alternatibo lamang po ito sa baga o kaya'y puso po ng baboy. Yan. So pwede po ito, Tiyak ko po sa inyo, napakasarap po nito. Pwede po ninyo itong gawin at kayang-kaya nyo po ito. Okay, luto na itong ating bopis pero may gagawin pa po ako dyan para mas maging espesyal. Kita nyo naman, pwede nang kainin pwede nang lantakan. Ngayon, magpapainit po tayo ng sizzling plate. Lalagay lamang po natin dyan. Napakainit na po ng sizzling plate na yan. Lalagyan po natin ng kaunting butter. Nang sa ganun magkaroon naman po ng kaunting linamnam ang ating bopis. Yan. Ipapaibabaw lamang po natin yan at bago natin sentensyahan. Okay? So, luto na po ito. Kaya pwede rin po kayong kahit hindi po kayo gumamit ng sizzling plate, ito lamang po kumbaga sa akin para maging kaaya-aya lang sa aking paningin. Ito na ang ating bopis sa ibabaw ng sizzling plate. Napakainit ito. Mapaparami yata ako ng kain. Mapapasuburin po yata tayo pagkatapos maghapunan. Okay, so tikman na po natin ang ating niluto. Ito na itong ating bopis na atay ng manok, balon-balunan at puso ng manok. Nilagay lamang po natin sa sizzling plate. Ngayon, titikman na po natin. Sarap. Lasa natin yung, syempre, yung atay ng manok, yung kanyang balon-balunan. At yung pong combination po ng anghang at manamis-namis dahil po sa nilagay din po nating butter. Okay, ngayon, nasabi po natin sa kanin.
Masarap ito na pang-ulam at syempre masarap din na pang-pulutan. Okay. The best talaga. Sarap. Okay, bago ko ipagpatuloy ang kumain, nanyahan ko po kayo na sana po ay mag-subscribe kayo at i-share lamang po ang ating video dito sa Dulang Ilocano Channel. Maraming salamat po sa inyong panonood. Aba, akala ko nagpaalam na, nag-extra na, no? Pero, eto, magre-relax muna kami ni Bro Billy. Okay, sa aming bakuran. Bro, raman naman natin ko, luto ta. Pwede kanin. Kanin. Kanin daw. Hindi ko pampulutan, pang-ulam to eh. Pang-ulam. Oo. Tigman. Amoy pala talagang ano na eh. Mukhang makakarami tayo. Yes. Okay. Sa ba pwedeng mabili to pag sa mga restaurant ba? Kahit tayo gumawa. Liver. Good. Kaya pwede na. Kumbaga sa yung cooking skills ni Apo Abse talaga namang nakakabilib. Pwede na siyang kulang na lang kapital. Pwede na siyang magpatayo ng sarili niyang ano. Tawag ito yung kaya sa Manila, meron, alam mo yung sinasabi ko dati, nabanggit ko sa ano, restaurant na sa Dampa. O Dampa, pwede natin baliktad. Pwede natin Padam. restaurant. Kukumbinin tayo ng Dampa. Okay. Okay. Okay naman na to. Okay. Yes. Thank you. Ayan, sweet and spicy liver. Thank you. Para sa mga mahilig kumain. Maraming salamat. Dampay. Wow. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.